Ayun, dito tayo kay Billy. Billy! Dito, sit down, sit down, sit down. Sit down, Billy girl. Sit down. Ito. Oh, tingnan nyo. Sit down. Sit down, Billy girl. Oh, taba-taba na ni Billy girl, oh. Taba-taba na, oh. Ha? Kumusta ka na? Oy, ay, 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 malaglag ka, malaglag, malaglag. Tingnan nyo, tingnan nyo. Tingnan nyo. Kulit-kulit, likot-likot. Malaglag ka. Sige. Yakap na ako. Yakap na. Kumusta na ikaw? Taba-taba na. Taba-taba na ng vinegar na ito. Kulit niya, oh. Tuwa siya, oh. Billy, come. Come na. Dito na. Sige, takbo. Dito. Billy, come. Billy, come. Dali na, bye-bye. Rako, bye-bye. Dali ka na. Yakap na, yakap. Hug na, hug. Hug na, dali. Hug na. Hug mo na ako. Dali na, hug mo na ako. Ayaw na. Kanina, kulit-kulit niya. Hug na, dali. Hug na. Come. Kulit-kulit po. Ano na naman yung kinakain mo? Wala, ano yan? Ano ginawa yan? Ito si Billy. Si Billy. Si Billy. Isa itong golden retriever. Si Billy ay isang golden retriever. Tama ba? Nakakasira ng diet, oh. Kita nyo yan. Sira diet na naman. Sarap. So yun. Good morning. So dito na tayo sa office, no? Dito na naman tayo sa opisina. Yan. So yung katawa tayo sa office ngayon kasi mayroon silang package. Okay. So, magkana tayo. Hi, ma'am. Hi. Good morning. So, akit tayo. Akit tayo sa taas. Nandun na sila eh. Nandun na yung Montalban team. So, waiting na tayo, waiting. So, yun. My goodness. My goodness. Grabe. May kwento lang ako sa inyo, no? Kwento ko lang sa inyo. Sandali lang, magkwento muna tayo. Kahapon, umalis kami ng Montalban. Alas 4 ata, alas 5. Tapos dumaan pa kami ng dinaan ko pa yung kasama natin si GMD sa Paliparan. So grabe, nakarating kami ng bahay. Alas 10, alas 11 na, ganung oras. Samantalang ang aga namin umalis doon sa Montalban. My goodness. Ganun katagal. Di ba, sir? Good morning. Ayun si sir. Di kasama kong bata, pre. Oh, ito. Montalban. Team Montalban. Ang leader ng Montalban. Ang apply ng Montalban. Asa sila? Mangulit muna tayo dito. Hi, ma'am. Hello. Good morning. Morning. Welcome to my guys. Hello, vlog. Vlog na sir. Okay. Asa na sila? Dalawa lang kami. Dalawa lang kayo? Bakit? Dalawa lang kami. Dalawa lang kayo? Hi. Hello, vlog. Welcome to my guys.
Si Ma'am Jo. Si teacher. Teacher Jo. Shop line. Oh, shop line. Yan. Customer service. So, ikot muna tayo dito. Ito, oh, di ba? Sabi ko sa inyo, di ba? Ito. Ito yung kasama natin kahapon. Si JMD Beach, yan o. Siya yung nag-support sa Montalban. Asan dito si ano? Hanapin natin si Sir Javi. Nasaan yung ano? Sir, nasaan ang picture mo dito, sir? Wait lang, hanapin natin. Ito. Ayan. Ganda niya na? Oo, diba? Si Sir Javi. At syempre, yung ating mentor na tricycle driver. Saan yun? Ito, si Sir June. Ano? Ito yung mga GMDs. Makinig tayo doon sa sinasabi ni GMD. No? Dapat binablog ni sir. So, ito si Mamo. Sir, what? Ha? Imagay ang bandera. Bandera ng Montalban. So yun, nakuha na ni Ma'am yung kanyang chike. Ano. November pala to. Oo. Natawag yan na. Nakita na ni Ma'am Jo yung kanyang chike. So, wait lang. Guluhin natin siya. Anong pakiramdam, Ma'am? Masaya. Ma'am, anong pakiramdam? Uy, excited. Excited? Mani-mani. Ipakita natin, Ma'am. So, yun, no? Nakuha na ni Ma'am yung kanyang chike, oh. Yan na. Diba? Thank you, Ma'am. So, yun. Isang ano yun, isang picture yun. Si Ma'am Josephine, isang public teacher, no? So, diba? Ginagawa niya na yung lifestyles. Kaya, mayroon siyang chike. Tignan nyo yung chike niya. Ganyan lang kuha. Tagal na. So maggugulo muna tayo rito kasi busy yung mga taga Montalban. Kasi mayroon silang core package, no? Good morning, guys. Busy kayo dyan, ha? Anong pinagkakaabalahan ninyo dyan? Siyempre si Ate Fe, let's congratulate Ate Fe for being promoted as newly direct distributor. Yes! And her sister, Ma'am Lourdes, to be promoted also as direct distributor. Yes! With their uplines, of course, Ma'am Jo and Mean. Yes! So, More package. Team Montalban. Yung upline nila, ayan. Relax lang. Diba? Montalban team. Ayan. Sila, Montalban team. So, kahapon, nandun na tayo kahapon. Tapos, ngayon, wait lang, saksak ko na ito charger, ha? Kasi kailangan natin mag-charge. Tapos, ngayon, nandito na naman tayo. Kaya po nandun na tayo sa Montalban. Tapos ito ngayon sa office naman. Tapos after natin dito sa office, mamaya magpapadala natin yung products ni... Ewan ko lang kung... Uy! Shout out sa'yo, JMD Mitch! Kuha ka para sa video, oh. Ayan, oh, kita ka sa video pala, oh. So, si JMD Mitch, kahapon kasama natin to, kahapon si JMD Mitch. So, shout out. Mamaya padala natin yung product ni ano ni Ma'am Rose tsaka ni ano ba to? Si Ma'am Paz pala, si Ma'am Paz. So, mamaya punta tayo ng series, no? So, kita tayo ng series Torrents. So, yun. Tapos na nilang i-process yung package nila.
So, magbabay na tayo. Ay. So, hindi pa ata tapos. Hindi pa tapos? Meron pa? So, mababa na tayo kasi ano, tapos na. Tapos na sila mag-process. Ayun, picture muna, picture. 1, 2, 3, smile! So, picture daw muna sila dyan mamaya. Hintay natin sila. Bale, ang pin-process nila ngayon is tatlong express yung pin-process ng ano ngayon, Team Montalban, tatlong express yun na. So, bye-bye. Ka na! Bili, bakit ako bibili? Siyempre! Ano siyempre? Kailangan Hello? mo bili. Nandito na naman tayo, mangungulit muna tayo dito. Mangungulit muna tayo dito sa kabila. Siya na, wala doon? Andyan sa gitna. Sa gitna. Yun o. Doon sa dati pa rin? Hindi ba yan? Iba na? Wala na yung doon sa dating pwesto niya? Wala na. Bye-bye! Bye! So, nagtanong kasi ako ng ano, naghahanap ako ng ano ko, yung sa casing nung camera kong isa. Kasi yung casing nun is pang waterproof. So, ang kailangan ko is yung pang daily, hindi yung pang waterproof. Gagamitin lang natin yung pag umuulan, tsaka pagka nag-swimming. Kaso wala siyang stock. So, maghanap na naman tayo. So, dito na lang muna tayo. Bye-bye!